Thank you. Así mané, ¿verdad que me acuerdo suave por cada momento que hice? Lo hace una buena designación. Thank you. Ano ba sabi ko na ikaw? Ano ba na ba? Wala na hila soli ko. Suave kung saan ko sa video mo, hindi naman ang resolution. Naman resolution sa mga ganso ito pa sa mga wala. Who's the guy? Never